Hoy, diretso lang ako sa'yo. Kung sa tingin mo pagkatapos ng 60 tapos na ang buhay intimate mo, mali ka ng husto. At kung iniisip mong pwede pa rin ang parehong frequency noong 20 years old ka, mali rin yan at mapanganib pa. Ang katotohanan tungkol sa masturbation sa third age ay isang bagay na walang lakas ng loob sabihin ng bukas, pero ngayon isieskandalo ko to dito, walang paligoy-ligoy, walang hiya. Dahil nakasalalay sa kalusugan mo ang usapang ito na iniwasan ng lahat. Ako si Doktora Rose Padilla, doktor na mahigit 25 taon, espesyalista sa sexual health at healthy aging, at isa sa natutunan ko sa lahat ng taon na iyan ay mas nakamamatay ang kakulangan sa impormasyon kaysa sa sakit mismo. Kaya ginawa ko tong channel para magdala ng totoong makakatulong na impormasyon sa buhay mo, walang tabu, walang paligoy-ligoy. At kung gusto mong patuloy na makatanggap ng ganitong klaseng content na wala nang ibang mailakas na gawin, i-like mo na iyan ngayon at mag-subscribe sa channel para mauna sa iyo ang susunod na video. At mag-comment ka ng city o bansa mo. Gusto ko talagang malaman na may nanonood mula sa iba't ibang parte ng mundo. Nakaka-motivate iyan sa akin. Ngayon, diretso na tayo sa punto. Ang pagmamasturbate pagkatapos ng 60 ay hindi lang normal, healthy ito, inirerekomenda, at mahalagang bahagi ng self-care. Pero wag kang mag-alala, may delicate balance dito na marami ang hindi pinapansin. Ipapakita ko sa iyo si Kuya Eduardo, 63 years old na pasyente ko, dumating sa klinik halos nagkakandara pa na, nagrereklamo ng sakit sa prostate, sobrang pagod hanggang depression. Nang imbestigahan ko ang history niya, nalaman kong tumigil siya completely sa lahat ng sexual activity, kasama na ang masturbation, ng mahigit 2 taon. Akala niya para sa mga bata lang yan, na sa edad niya ay hindi na tama o appropriate. Resulta, namamagang prostate, baba ng testosterone, depressive mood at miserable na quality of life. Sa kabilang banda, si Tita Mercedes, 67 years old, dumating na may malubhang vaginal dryness, pelvic pain at anxiety na hindi na niya makontrol. Sa una ayaw niyang sabihin, pero pagkatapos ng mahabang usapan, inamin niyang nagmamasturbate siya ng 3, minsan 4 na beses sa isang araw. Akala niya mas marami mas maganda, rejuvenating daw. Nabasa niya sa internet na frequent masturbation nagpapabata at sineryoso niya ng sobra, hindi alam na delikado rin ang sobra. Ang dalawang extreme cases na to ang eksaktong ipapakita ko sa iyo ngayon. Ayon sa medical science, base sa malalaking studies na mailibu-libong participants, ang ideal frequency pagkatapos ng 60 ay 2 hanggang 3 beses sa isang linggo. Tama ang narinig mo. 2 hanggang 3 kada linggo. Pinapanatili nito ang maayos na blood circulation sa genital area, tumutulong sa hormone production, pinapanatiling healthy ang tissues at may malaking psychological benefits tulad ng pagbabawas ng stress at pagpapabuti ng tulog. Pero teka, hindi lang tungkol sa bilang, kundi sa quality at context din nagbabago ang katawan pagkatapos ng 60. Bumababa naturally ang hormones, hindi na kasing efficient ang circulation, nawawala ang elasticity ng tissues. Kaya kailangang isaalang-alang lahat yan. Kapag sinasabi kong 2 hanggang 3 kada linggo ang ideal, ibig sabihin conscious masturbation, walang bilis, walang pagpipilit, sinusunod ang limits ng katawan mo. Si Kuya Roberto, 65 years old, isa pang pasyente ko, lumapit dahil nahihirapan na siyang mag-erect kahit sa masturbation. Inamin niyang sinusubukan niyang gawin araw-araw, minsan 2 beses sa iisang araw, dahil labasan niyang nakaka-prevent daw ng prostate cancer. May katotohanan nga iyan, may studies na nagpapakita na regular ejaculation may protective effect, pero ang susi dito ay regular, hindi excessive. Pinilit niya ng sobra, kaya tumigil na ang katawan niya sa pagtugon. Binawasan namin sa 3 beses kada linggo, nagdagdag ng pelvic floor exercises, pinabuti ang diet, at sa loob ng 3 buwan, malaki ang improvement. Kayan siguro nagtatanong ka, paano ko malalaman kung sobra o kulang ako? Magandang tanong. Narito ang malinaw na signs, kung kulang ka, mas mababa sa 1 beses kada linggo o wala, bumababa ng tuluyan ang libido, lalong nahihirapan sa erection o lubrication, mas depressive ang mood, tumataas ang anxiety, hirap matulog, at sa mga lalaki lalo na discomfort o pamamaga sa prostate. Sa mga babae, lalong lumalala ang vaginal dryness, posibleng tissue atrophy, at mas madalas na urinary tract infections dahil mas vulnerable ang area. Kung sobra ka, higit sa 4 o 5 beses kada linggo ng compulsive,
irritation sa genital area, sugat, sakit habang o pagkatapos, sobrang physical fatigue, guilt o anxiety dahil sa behavior. Nakakaapekto na sa daily activities dahil laging iniisip at posibleng problema sa relationship kung may partner. Si Tita Lorna, 62 years old, lumapit dahil compulsive siyang nagmamasturbate, higit sa pagkalibog kundi dahil sa anxiety at nagreresulta sa mga sugat at repeated infections. Nagtrabaho kami hindi lang sa frequency kundi sa emotional root ng behavior. Mahalaga rin ang teknike. Pagkatapos ng 60, nagbabago ang sensitivity kaya marami ang nagko-compensate sa mas malakas na pressure o grip at yan ay disaster. Laging gumamit ng lubricant, walang exception. Para sa mga babae, water-based ang pinakamainam para maiwasan ang micro-injuries. Para sa mga lalaki rin dahil mas manipis at sensitive na ang balat ng ari. Walang bilis. Maglaan ng oras, gumawa ng comfortable environment, mag-relax. Hindi ito karera. May epekto rin ang mga gamot. Marami sa edad na iyan ang umiinom ng gamot para sa high blood, diabetes, cholesterol, antidepressants at iba pa. Marami sa mga iyan ang direktang nakakaapekto sa sexual function at libido. Si Kuya Antonio, 68, umiinom ng antidepressant na literal na pinatay ang libido niya. Akala niya dahil sa edad na. Nag-usap kami sa psychiatrist, pinalitan ang gamot at malaki ang pagbabago. At narito ang isang inconvenient truth, sobrang porn pagkatapos ng 60 ay mas delikado pa kaysa sa mas bata. Hindi moral judgment to, neurosense to, mas madaling mag-develop ng dependency ang mature brain. At ang modern porn na sobrang intense at infinite variety ay lumilikha ng unrealistic expectations na nakakadismaya at nakakaharang sa totoong pleasure. Sa mga may partner naman, marami ang akala na pag nagmamasturbate habang may asawa ay parang pagtataksil o may problema. Malaking mito yan. Healthy pa rin ang masturbation kahit may active relationship dahil may sariling functions ito. Self-knowledge, individual stress relief, at pag-maintain ng sexual health kahit walang partner. May mga pagkakataon na talagang problema na ang masturbation kahit anong frequency. Kung ginagamit mo ito bilang escape sa emotional problems, may uncontrollable compulsion, repeated injuries, nakakaapekto sa social o family life, kailangan ng professional help. Huwag mahiya magpatingin sa psychologist o sexologist. Bahagi ng overall health ang sexual health. Narito ang practical at safe protocol pagkatapos ng 60. Una, regular na 2 hanggang 3 beses kada linggo, i-adjust base sa response ng katawan. Pangalawa, laging gumamit ng tamang lubricant. Pangatlo, walang bilis, maglaan ng 20 tandang bawas 30 minutes na walang istorbo. Pang-apat, pakinggan ang katawan, sakit ay hindi normal. Pang-5, kung gumagamit ng porn, limitahan at i-vary ang stimuli, kasama ang imagination. Pang-6, panatilihing maayos ang general health dahil nakakaapekto ang circulation, hormones at mental health sa sexual function. Si Kuya Danilo, 71, isa sa pinakadisciplined na pasyente ko, sinunod ng todo ang protocol pagkatapos ng maraming taon na total abstinence. Resulta, malaking improvement sa quality of life, nabawasan ang depression, mas maganda ang tulog, at mas naging confident at masaya sa asawa. Para sa mga babae, lalo na pagkatapos ng menopause, mas mahalaga pa ang regular na masturbation. Dahil sa kakulangan ng estrogen, nagkakaroon ng vaginal atrophy, dryness, loss of elasticity. Regular na masturbation ay tumutulong sa blood flow, pinapanatiling healthy ang tissues, at pinipigilan ang severe atrophy. At para tapusin, dahil alam kong marami ang may ganitong tanong, hindi ka magiging adik kung 2 o 3 beses kada linggo, normal at healthy yan. Hindi ka nagkakasala o gumagawa ng mali, iniingatan mo ang kalusugan mo. Hindi dahilan ang edad para iwan ang sexuality, sa halip, panatilihing active ang sexual life, kasama o mag-isa, ay mahalagang bahagi ng healthy aging. Kaya diretsong recap, ang ideal frequency pagkatapos ng 60 ay 2 hanggang 3 beses kada linggo, laging may lubricant, walang bilis, sinusunod ang limits ng katawan. Kulang ito ay nadudulot ng physical at mental problems. Sobra naman ay nadudulot ng irritation, lesions at compulsive behavior. Ang balance ang susi. Kung narating mo hanggang dito, ibig sabihin seryoso ka sa kalusugan mo at deserve mo ang respeto ko.
Ngayon, dalawang bagay ang gagawin mo. Una, i-like mo iyan dahil makakatulong talaga tong video sa maraming nahihiya magtanong. Pangalawa, mag-subscribe at i-on ang bell dahil marami pang ganitong content ang darating. At huwag kalimutan mag-comment ng city o bansa mo. Masaya talaga ako kapag nakikita kong umaabot ang mensahe na to sa iba't ibang lugar. Ingat ka, mahalin mo ang sarili mo at tandaan, ang healthy at dignified na pagtanda ay kasama rin ang sexual life mo. Hanggang sa susunod na video.